po. You know what I'm talking about? Alam natin yung sinasabi niya kung ano. Okay. So, have you heard of Dr. Martin Luther King Jr.? Narinig niyo na ba yung tungkol kay Dr. Martin Luther King Jr.? You're a black guy in the States. Isa siyang itim na taga-Amerika. Lalaki. Great preacher. Isang dakilang mangaral. And he had suffered a lot of persecution and threats and all manner of bad things spoken about him. At siya ay nagdanas ng maraming mga pang-usig at mga banta at lahat ng mga malisyosong mga bagay na nangyari sa kanya. But he continued to lead the protests, the black protests that marched through cities and claimed freedom from all the oppression around him. At pero nagpatuloy siya sa pagpuprotesta sa mga bayan-bayan ng mga syudad sa Amerika. At hinihiling nila yung pagpapalaya para sa mga pinag-uusig ng mga itim ng mga tao. So he came to one of the southern states, to a city called Memphis, or somewhere down in one of the southern states. At siya ay nakarating sa isang southern na estado, sa Memphis yata yun. And people knew that he was in a particular small hotel. At alam ng mga tao na nandun siya sa isang maliit lamang na particular na hotel doon sa bayan. 2 levels of rooms, for a motel. At 2 palapag lang siya na motel doon. A great crowd gathered, thousands of people gathered outside this hotel. Isang karamihan, libo-libong mga tao ay nagkatipon-tipon sa labas. They asked him, his friends asked him, look, could you go outside and just talk to the people, and maybe they'll go home. At sinabi ng mga kaibigan niyang kasama niya, pwede bang lumabas ka at sabihin mo yung mga taong umuwi na sila? So I said here how he stood on the hotel balcony before a great crowd and he spoke to them. At siya ay lumabas, pumunta sa balkonahe ng hotel at nakipag-usap siya sa karamihan. And I've quoted here what he said. At ito yung sinabi niya doon. He said, I just want to do God's will. Sinabi niya, gusto ko lang gawin ang kalooban ng Diyos. And I find it very moving. He then said, I'll do it again. I just want to do God's will. At nakakantig sa palagay ni Pastor yung sinabi niya, at yun yung gusto niya, yun yung sinabi niya, gusto ko lang gawin yung kalooban ng Diyos. And he's allowed me to go to the mountain. At ako ay pinahintulutan niya pumunta sa bundok. You may recall in the story of Moses, God took Moses to the mountain and let him look over the river Jordan into the promised land. He saw it, but he never went into it. At kung naalala natin yung kwento tungkol kay Moses nung siya pinakit ng Diyos sa isang bundok upang makita lamang niya, masilayan niya yung iba yung pinangako at yung sa kabila ng River Jordan. So Dr. King said, and God has allowed me to go to the mountain. Kaya sinabi ni Dr. King na pinahintulutan ako ng Diyos na tingnan. And I've looked over, he said. Mula sa bundok at tinanaw ko. And I've seen the promised land. At nakita ko na yung lupain yung pinangako. He meant spiritual, he'd seen freedom for the black people of America. At sa spiritual, ang ibig niyang pakahulugan ay nakita na niya yung kalayaan para sa mga negro nga sa Amerika. And then he said, I may not get there with you. At sinabi din niya na maring hindi ko kayo makakasama doon. But I want you to know tonight Pero gusto kong malaman niyo ngayong gabi that we as a people will get to the promised land. na tayo bilang mga tao, tayo ay papasok sa lupain ipinangako. So he said, so I'm happy tonight. At dahil ako ay masaya ngayong gabi, I'm not worried about anything. hindi ako mag-alala sa kahit anuman. I'm not fearing any man. At di ko kinatatakutan yung sino mang tao. Mine eyes have seen the glory of the coming of the Lord. Nakita ng aking mga mata yung kalulatian ng pagdating ng Panginoon. The next day they shot him. At yung sumunod na araw, binaril siya. Killed. Pinatay siya. So he saw, if you like, or lived that tree. At nakita nga niya, o siguro tingnan natin sa ganito siya ay nabuhay, pinamuhay niya yung puno na yun. He was just trying to lead his own people to freedom, and they killed him. Gusto naman ng pamunuan, dalhin yung mga tao niya, bayan niya sa kalayaan, pero pinatay siya. Jesus is trying to lead us to freedom, or he was, and we killed him. At ginugusto ng Diyos ni Jesus na tayo ay pamunuan sa kalayaan at pinatay siya. So we've got to do our best to be faithful. Kaya kinakailangan natin gawin yung pinaka makakaya natin upang maging matapat. To be honest. Upang maging
matatapat nga. To live our lives to serve the Lord Jesus Christ. Na ating ipamuhay yung mga buhay natin upang paglingkuran ng ating Panginoong Jesucristo. And again, if you're new to these things, we just encourage you to talk to somebody afterward, ask questions, hear more. At kung ikaw ay panauhin ngayon at ikaw ay aming hinihikayat na makipag-usap sa kahit kanino, kakausapin ka. Mamaya, pwede ka magtanong ng mga bagay-bagay upang makarinig ka pa ng masigit. There's so many wonderful things to learn about the Lord Jesus. Meron maraming mga kahangahangang mga bagay na matututunan tayo tungkol sa Panginoong He Jesucristo. has a great life for all of us. Meron siyang isang dakilang buhay para sa lahat sa atin. There will be trials because we're walking through the tree of the knowledge of good and evil. At meron mga pagsubok dahil tayo naglalakad sa puno nga ng pagkilala ng mabuti at masama. One day we'll be in heaven where there's only the tree of life. Isang araw na sa langitan tayo na meron lamang isa na lang puno doon. But in this world we have to walk beside both trees. Pero dito sa buhay na ito, nandun tayo sa magkabilang tabi nga ng puno na yun. So everywhere in Manila there are still two great trees that we need to know about. At kahit saan dito sa Manila, meron namang dalawang uri ng puno nga na kinakailangan nating malaman yung tungkol sa kanila. For example, we were down yesterday in Trinoma Mall. You can't see it with your eyes, but the two trees are there, life and death. At isa pang halimbawa, nandun nga sa Trinoma Mall kahapon. At sa Trinoma, nandun pa rin yung puno na yun. Yung puno ng pagkakilala ng mabuti at masama, buhay at kamatayan. Everywhere in Manila, those two trees are there in people's minds, life and death. At sa anong panig dito sa Metro Manila, nasa isip ka ng lahat ng tao, yung puno na yun, buhay, kamatayan. We all want life, Tayong lahat ang gusto natin ay buhay, but the way to life is through death. pero yung daan patungo sa buhay ay sa pamamagitan ng kamatayan. We must die with Jesus Christ if we're going to live forever. Tayo kinakailangang mamatay kasama ni Jesus upang tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. We're told if we are buried with Him, we will also live with Him. Sinabihan din tayo na kung tayo ay may lilibing kasama niya, tayo din ay mabubuhay kasama. We've got to go through the bad tree to get to the good tree. Kailangan nating lagpasan yung masamang puno upang makapunta tayo sa mabuting puno. You all understand? Naintindihan ba natin lahat? I hope so. At sa Okay, palagay niya ako. let's close the word of prayer. shall we? Okay, magdadasal muna tayo sa pagkatapos. Shall we just all stand together in prayer? Tayo tayong lahat upang magdasal magkakasama. Father, we just thank you, Lord, for your beautiful